Hi guys! Welcome back to Tropapips vlog. Since padami na ng padami ang Pinoy na gusto mag-vlog, gumawa tayo ng sikretong malupit na YouTube intro tutorial na usually ginagamit din ng mga Pinoy vloggers. As always, kung nakatulong sa inyo ang video na to, please click subscribe and hit the notification bell. Salamat mga tropa and good luck sa inyong vlog. I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star. All my brothers got that. Let's start guys! Ang una natin gawin ay pupunta tayo sa ating video editor, ang kinemaster. Pindutin natin yung plus. Then 16 by 9. Go to media. Choose your backgrounds. Check. Then pahabain nyo lang siya ng 10 seconds. Ayan, check again. Then balik kayo. Punta kayo sa layer. Then media. Then pili kayo ng logo. May nagawa na akong logo kasi dito. Ayan. I-crop nyo lang siya guys. Ayan, check. Tapos i-click nyo ulit. Palakihin nyo. Ayan. Then iangat nyo. Pindutin nyo yung susi. Ito sa kaliwang bahagi. Tapos iurong nyo to ng mga 3 seconds. Ayan. Tapos pindutin nyo tong bilog at saka may plus. Tapos sabay drag nyo tong pagitna. Ayan. Tapos check. Punta naman kayo sa layer again. Then media. Pili na naman kayo kung anong gusto nyong ilagay. Itong ano ko, picture. Ilagay ko sa gitna. I-crop natin ulit. Check. Pindutin ulit natin yung kinrap natin. Palakihin natin. Then check. Palitin lang siya, paiksihin lang siya natin guys para mabilis yung labas off niya. Check. Ayan, makikita nyo guys. Palitin din natin to. Check. Urong natin. Ayan. Pagkatapos, layer ulit tayo. Media. Then choose logo. Crop again. Then check. Click again, then
Palakihin natin. Ayan. Palitin lang muna pala natin. Ayan, maliit siya. Tapos, ilagay nyo lang sa 3 seconds, guys. Ayan, mga ganyan. 3 seconds. Tapos, click nyo yung susi. Tapos, yung plus at saka bilog, pindutin nyo. I-drag nyo lang siya, palakihin nyo lang siya. Ayan. Tapos nyan, click nyo. Pagkatapos nyo i-click, guys, i-ano nyo to. Lagyan nyo ng effects. Lalagay ko dito kasi jitter. Kasi babagay siya natin sa ating sounds. And tapos, palitin nyo lang to ng 3 seconds, guys. Ayan. Tapos, check nyo. Tapos nyo i-check, layer ulit. Punta kayo sa media. Kunin nyo na naman ulit yung logo nyo. Crop nyo. Tapos nyo i-crop. Check nyo. Ayan. Palakihin nyo lang, guys. Tapos, lagyan nyo siya ng effects. Gaya nito, lagyan ko siya ng ring. Ayan. Tapos, i-cut nyo lang siya, guys. Right, ayan. Trim to right play. Ayan, guys. Ayan na yung natin. Sikretong malupit na intro. Ngayon, lagyan siya natin ng sounds, guys, na babagay dito. Nag-download na rin ako sa YouTube yung sounds na babagay dito. Ito, yung car bass boosted trap mix. Cut nyo lang siya, trim nyo lang. Right. Ayan. Ayan, subukan natin, guys, kung okay ba. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that. Oh, di ba? Isang malupitang sikretong tutorial to, guys. Sana may natutunan kayo and thank you.